Eto guys, ang ating laing, ibibilad po natin ito sa napakainit na panahon dito po sa Qatar. Ito guys, ang ating laing, ibibilad po natin ito sa napakainit na panahon dito po sa Qatar. So yan guys. Ito kasi guys yung nabili ko sa Souk Waqif doon sa Philippine market. So hahayaan lang po natin dyan. Actually guys, ito po ay bilad na. Ito oh. Kaya lang gusto ko pa rin siyang biladin guys kasi syempre nakulob siya sa plastic, so kailangan nating medyo mainitan dapat. So malay natin 'di ba sa ilalim baka may moist. Ay, nagliliparan na siya. Mainit. Mahangin kasi dito guys ngayon. So anyway, konting bilad lang naman 'to. At kukuhain na natin mamaya. Grabe, ang init talaga ngayon. It's summertime na talaga dito. Ayan. Ang aking paboritong laing. Dito lang natin guys. At least dito wala siyang hangin. So ayan. Diyan ka lang muna. And after an hour, kukuhain na kita. At lulutuin na kita ng bonggang-bongga. The next day. Good morning! Good morning guys! Ayan, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Oras po dito ay alas 6. Kagigising lang po natin guys. Ngayon po ay Friday dito sa Qatar. So ito guys ang ating sangkap sa pagluluto ng laing. Ito syempre meron tayo ditong gata. Ayan. Powder po yan guys. So tinunaw ko na po sa tubig. Ito po yung fried fish. Ito po yung pritong isda. Kahit tinapa po ano man meron kayo dyan sa inyong kusina, pwede na po yan. So meron din po tayo ditong luya, sibuyas, bawang at saka yung sili. Meron din po tayo ditong asin. Ayan. At syempre itong ating laing. Ayan. Ayan, ilagay muna ang A few minutes later. na po ang ating gata. Pwede na po natin ilagay ang dahon ng laing.
minutes later. Ito po ang ating laing. Ayan na po ang ating laing. Nilagay ko na po yung sili sa ibabaw. Chinap ko po siya. At mamaya lang po ay kukuhain na po natin sa kawali. And ready to eat. Kailangan po nating medyo pakuluan ng konti para po magmantika at para lutong-luto ang gata. So, ganyan na po ang itsura ng ating laing.